Yo, kumusta kayo mga tol? So, nandito yung terrarium ng ating adult female na Psylloteria metallica. So, may egg sac siya, nandun sa loob. Subukan na natin kuhanin mga tol. Umpisa na natin. So, ito mga tol ay, I think, more than 28 days na. Subukan natin mga tol. Ngayon, kapal ng sapot mga tol. Dahil loob na loob siya, nandun sa pinakailalim. Hindi naman kakasya yung ating mahabang tongs. Pero subukan natin na itagilid na lang siya. So, dahan-dahan. Ano muna? Kailangan ko silipin mga tol. Wow. Ang kapal ng sapot mga tol hanggang sa loob. Kita ko na yung exact. Ayun, mahirap pag nag-hatch siya kasama yung nanay. Baka mas mahirapan tayo sa pagkuha ng mga slings. So, ito mga tol, yung itlog. Medyo malaki nga. Ibalik na lang natin yung kanyang cork bark. Yan. So, iyon. So, ito mga tol ay mated siya last July. July 7, 2019 pa. Nito lang siya nag-drop. Yun, I think bago mag-May, doon siya nag-drop mga tol. So, buksan natin itong ating egg sac. Sana maganda resulta mga tol para hindi sayang yung ating panahon ng paghihintay at pagbibreed mga tol. So, ito mga tol. Eggs with legs mga tol. So, tamang-tama yung pagkuha natin. Pwede na natin siyang i-incubate para doon na sila fully mag-develop sa incubator. So, yun. Dito mga tol, meron akong hinanda. Sariling gawa, sariling imbento ng incubator. So, kumuha lang ako ng isang malapad-lapad na container. And then, kumuha ako ng isang kasukat niya. Container din na basta magkasukat sila mga tol. And then, pinutol ko siya. Pinutol ko siya doon. Siguro mga hanggang dito. So, ayan, kita nyo naman. And then, sinubukan kong lagyan ng net. So, yung stockings kasi, masyado siyang nababatak. Itong lalagyan natin ay medyo kumakalas. Kaya, nilagyan ko siya. Tinusukan ko ng mga toothpick. So, yun. Simpleng diskarte mga tol. Para maging flat yung gitna at dyan natin ilalatag yung ating mga eggs with legs mga tol. So yung vermiculite na nasa loob ay na-mist ko na yan para may moisture siya mga tol, hindi ma-dry out yung ating mga eggs with legs. So ngayon ilagay na natin sila mga tol. So yun, mukhang marami-rami din to. So syempre masaya tayo pag ganito ang resulta mga tol. So, meron pang mga ibang hindi pa nagkakaroon ng mga legs. Hindi natin sure kung good eggs pa ba sila. Pero yung iba kasi, ayan, may mga legs na. So, eto, medyo marami pa sa loob. Puro with legs. Yun. So, kailangan mga tol, dahan-dahan at gumamit tayo ng malambot na paintbrush. Para hindi sila mapisa kapag tinatanggal natin sila sa kanilang egg sac. And then yan, pwede na natin silang paghiwa-hiwalayin mga tol at tanggalin yung mga bad eggs. So yung iba parang nakadikit or kinakain nila yung mga ibang itlog. So yan mga tol, napakaganda ng resulta ng breeding natin sa ating Guti Sapphire. Kung di ako nagkakamali, yun nga ba yun? P. metallica mga tol, Psylloteria metallica. So ito, itong grupo na to, puro with legs pero medyo nagdikit-dikit sila.
So gawa natin ang paraan yan para maghiwa-hiwalay. Ito rin, medyo dikit-dikit. Ayan, dapat kasi natatanggal na sila mga tol sa pagkakadikit. Itong isa, parang dumikit siya doon sa itim. So, hindi ko alam kung ano uunahin ko. Medyo marami sila mga tol. Pero nakakatuwa dahil dalawang adult females natin yung nag-drop na halos magkaedad sila mga tol. So ipapakita ko sa inyo yung isang egg sack na hinarvest ko no isang araw lang. Hindi ko nga lang siya na videohan or nagawa ng clip dahil lowbat yung cellphone ko that time. So yun, papakita ko na lang sa inyo ngayon kung ano yung naging resulta ng isang egg sack natin mga tol. So eto na mga tol yung ating isang incubator na pimetallica din ang laman. So kinuha ko siya last June 1, 2020. Kung ko siya pinul. So eto mga tol, yung kanyang egg sack. So ayan, halos lahat din ay eggs with legs. So pinul ko to mga tol ay 27 days. Pero nung nakita ko siya ay akala ko hindi na nag-develop dahil itlog lang lahat. Pero kinabukasan lang nung nailagay ko siya dito sa incubator, doon lang siya nagkaroon ng mga paa mga tol. So ganun lang din yung ginawa ko. Meron siyang vermiculite sa ilalim, moisted. And then ganun din itong pinaglagyan ko na maliit na container. Meron din siyang moisted na vermiculite sa loob. So ayan mga tol, dalawang egg sack ng ating Pimetallica. So napakaganda ng resulta. Hindi ko pa nabibilang itong unang egg sack at syempre hindi pa rin itong isa. So gawin muna natin itong isa mga tol para ma-safety na natin. Ngayon tatanggalin lang natin yung bad eggs at yung mga nagdikit-dikit. So, ilan kaya ito mga tol sa tingin nyo? Meron pang mga ilan-ilan na hindi pa nagde-develop tulad nito sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Not bad na mga tol, na? Ngayon naman mga tol, gawin natin kung saan natin ilalagay itong ating incubator na to. So, eto na mga tol, niready ko na yung paglalagyan natin. So, dahil medyo malapad at malaki itong ating incubator na may net. So medyo malapad din yung container na gagamitin natin. So ayan, ilagyan ko lang din ng vermiculite. Hindi pa siya nami-mist. So ayan, mist lang natin siya mga tol. So pwede natin damihan yan mga tol para tumagal sila. Tumagal yung moisture kahit hindi natin bisitahin araw-araw. Okay lang. So kung wala naman kayong vermiculite, pwede nyo siyang latagan mga tol ng paper towel tulad nito. So mga ilang layer, pwede siyang ilatag dito sa loob and then i-mist nyo din ng tubig and then pwede na siya mga tol, pwede nang gamitin. So yan, medyo saktong-sakto yata yung sukat nitong ating incubator. So ayan, parang sinukat mga tol. Yan, kasyang-kasya siya. Saka nating takpan mga tol. Ganyan lang kasimple mga tol yung paggawa ng incubator. So ganyan lang, hindi na sila madadry out nyan. Then syempre, kailangan mayroon ding mga ventilations doon sa mga gilid para may airflow mga tol. Kung maganda yung maging airflow sa loob at makasurvive, magdevelop ng maayos yung ating mga slings. So sana ay may mga natutunan kayo. Ingat kayo mga tol. Mayroon nga din pala mga tol na na-share na isa pang adult female na Pimetallica sa ating kaibigan na si Tol Miguel Guatato. Nasa kanya yung isang adult female natin. At grabe din yon nga pala, meron siyang YouTube channel, baka gusto nyong i-check, i-subscribe at i-like yung kanyang mga videos mga tol. Subukan nyo dahil nagsisimula pa lang din siya mag-vlog at sana magustuhan nyo rin. Support natin siya mga tol. Ingat kayo lahat mga tol.